When traveling, do what locals do and go where locals go. Lying in the borders of this northern town is a hidden gem of a destination where fishing activity becomes an attraction. It's the peaceful environment, the fresh, cool winds and waters, and the welcoming community that makes it even more special. Mga 8 years na kaming nag-ano ng tilapia. Nung una, mga 5,000 lang na similya ang linalagay namin. Pero paunti-unti, dahil lumalakas naman ang binta namin, sa ngayon, kung nag-ano na kami ng 20,000 na similya every crop na nilalagay namin diyan sa isdaan namin. Maraming namimili dito, tsaka minsan nga may mga foreigner dito na namimingwit, yung binibingwit, binibili rin nila. Ang binta namin ng tilapia, 150 per kilo. May mga nangunguha dito na nagtitinda rin, mga buyer na kumukuha dito. Kapag ready nang i-purchase yung mga tilapia namin, mga 4 to 5 months ready na ibenta. Ang good harvest namin ay yung 1 kilo ay 3 piraso o 4 na piraso. Kaya maganda rin ang kita. Mula sa munisipyo ng Season, sir, mga siguro 10 to 15 kilometers. Ang pamahatsay hanggang sa highway, yan sir, 51 tao. Oo, medyo nakikilala na rin itong pispan. Tuwing harvest time, pinupunta nila. Maraming bumibili dito. Halos nga naubusan eh. Malinis yung tilapia. Tapos matataba, masasarap ihawin. Maganda yung nanggalingan ng tubig doon sa ilog. Marami naman silang pumupunta dito pag nalalaman nila itong mga pispan dito, kaya may mga resorts dito na pinapasyalan. Bago pa man marating ang fish pond, madadaanan din ang Abenoling River na kilalang pinagpapahingahan ng mga lokal at bisita. Pinagkukuhanan din ito ng tinatawag na golden tilapia na sinasabing kakaiba ang sarap dahil sa fresh running water ito pinapalaki. Just coordinate with the local barangay council para masamahan kayong puntahan ang destinasyon ng ito. Sa ilog natin, maraming nagpipiknik dyan. Gaya ngayon, araw-araw may mga nagpipiknik dyan. Daming tao. Pupunta sila dito para magpalamig. Nagre-relax sila dito kasi talagang mahangin dito. Lalo na paghapon, mahangin. Kaya masarap magtambay. Nagiging kilala na yung mga fishing dito sa area na to, sa Barangay Bulawan dito sa Season. And on our part, one way to promote this area as a tourist destination, agricultural tourism, is to improve the road network system here in this area. So right now, it's very accessible na. So yung mga kababayan natin or mga bisita from other towns na pupunta dito ay mas madali nilang puntahan. Those who are interested sa agricultural tourism, fresh air, and commune with nature, fishing, dito po available po lahat yan. Ma-experience nyo po dito po sa Barangay Bulawan West, na bayan ng Season, Pangasinan. So you can coordinate with the barangay officials, barangay employees and staff and volunteers in Barangay Bulawan West, and they can assist you, they can help you para malaman kung saan itong lugar na ito at ma-experience nyo ang agricultural tourism dito. Getting to immerse with the locality is simply admirable. Even more so when you get to have fun while helping them with their livelihood. Taste the flavor of happiness in this beautiful fish pond and river of Barangay Bulawan West in Season.